Hi sis, good PM. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nag-live po ako kasi dito po ako magpapasked sa aming team premiere guys. So ayan, medyo malamig po dito kaya balot na balot si host. Ayan, saka medyo madilim. Mamaya ako na pa-anuhin yung ilaw guys. Magpapaano tayo ng ilaw. Gawa muna tayo ng banners guys. Ibahin ko na naman ngayon yung kulay ko guys. Ang sakit sa mata yung red. Ayun, meron na. Meron na. Ay, naku, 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 naku. Ayan, thank you so much dyan sa 2 viewers ko. Bakit hindi ka nagko-comment? Sure if you noticed.
But when we first met, I get so nervous. I couldn't sleep, and that very moment I found the one my life was founded. Missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful and wild. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful and tonight. Mm. Ayun, mega mega love shoutout to you, Mela, do Churach official, nice, please keep support me also. Okay, okay, Mela, do Churach, ibaba mo lang ang iyong bahay para madikitan kita. Saglit lang ka, mag-reconnecting muna ako, hindi ko pala nalagyan harang ang aking live stream. Wait for a while. Sabi nila, balang araw darating. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Pre Sara Cago. Shoutout sa Who's Pre Tansaktan, Pre. Salamat sa patamsak mo dyan, Pre, Pre. Ayan, milap.raj official. Nice, please. Keep support me also. Parang bago ka pa lang yata, Milap, sa aking channel, no? Ayan, Milap, maghanap ka ng video dyan sa akin para mabalikan kita mamaya. Para mag-notify kung magla-live ka din sa akin, ha? Ayan, maraming salamat.
Guys, magshahi tayo guys. O diba? Kakatimpla ko lang guys, dito sa labas lumamig na talaga. Ang bilis talaga siya guys lumamig. Ayan, tamsak na ako sa iyo partner. Mega mega love shoutout to you partner Rebecca Umbogji. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, tamsakan din kita mamaya pag nag-LS ka sisi ha, partner ha. Puntahan na rin kita sis Rebecca ha. Naka-LS ka na ba sis partner? Kasi baka hindi na kita matamsakan mamaya sa kabisihan ko ba.
Ayan, mega mega love shoutout to yung misteryosong kamera, 9:45, 12 minutes po. Saglit lang po ha, saglit lang po kasi mahina ang kalaban. Hintayin po muna natin mag-go signal ang ating general bago po ibababa yung sked doon sa ating GC guys ha. Ayan, misteryosong kamera. Ayan, kasi may papil-upan ako doon sa inyo, okay? Ayan, mega mega love shoutout to you, Dorly Rose. Tamsak pasket po, madam. Sige, sige, sige. Wag na madam. Post na lang or noise, char. O sis, pwede din. Ayan, Dirty Rose, 10 PM po, madam. 30 minutes. Saglit lang talaga, guys, ha? Mega mega love shoutout to you, Janie BMG Heart, CC Host, Harang. Salamat sa paharang. Ayan, mega mega love shoutout to you, Kajang Family 2. Hello po. Hello, mega mega love shoutout to you, Kajang. Thank you so much sa pagdalaw kay host. Ayan. Basket ako bukas sisi 6:30 please, Janie VMG Heart. Sisi, mga sisi ko, hintayin po muna natin ilapag ko yung schedule doon sa kabila kasi may pipil-upan kayo doon ha. Saglit lang muna ha. Ayan. Kasi wala pang signal ni General na ilapag sa kabila. Ayan, mega mega shoutout to yung Nacy Morphy, harang sisi. Salamat sa iyong paharang dyan sis Nacy Morphy. Ayan, salamat sa iyong you got this. You got this. Ayan, madilim ba sa akin guys? Saglit lang ha, magpapailaw muna ako dun sa likod. Alam mo kasi guys, kaya hindi ako nagpapailaw. Char, nag-explain. Nakapasok din. Ayan, salamat sa iyong paharang dyan sis Jenny. Saglit lang, magpapailaw lang si host ha. Ayan, maliwanag na ang aura ni host. O 'di ba? Balot na balot si host kasi malamig talaga dito, guys. Naka-gloves yung isang kamay, yung isa wala. Mahirap kasi magkulikot ng cellphone guys pag ano, guys, pag tawag nito. Ayan, salamat sa iyo, Prisara Kago sa iyong pa-whitey-whitey. Ayan, pasked po 5:45 bukas sa from Leila's Vlog. Leila's Vlog ano, hintayin lang muna natin, guys. Inuulit ko, hintayin po natin ang ating sked na ibababa sa kabila, guys. Tapos may pipil upan po kayo doon, ha? Kasi kailangan natin talaga may fill up. Ayan, tamsak na po. Ayan, mega mega low shoutout to you, Bells Japan. Hello, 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 host Harang. Salamat, Bells Japan, sa pagdalaw mo kay host. Thank you so much. Ayan, tamsak na po from Leila's Vlog. Thank you so much sa iyo, Leila's Vlog. Ayan, basket po, salamat from Leila's Vlog. Ayan, available pa po ba ang 6:30 cc host? Oo, available. Ay, hindi na. Hindi na sis Janie BMG Heart kasi meron na sa mga admins. Merong nakaano doon, si It's Me Dayan. Mm. Merong na nakauna sis Janie. Ayan. 9 PM pa schedule host, please. Done na sa support from GPLs Japan. Guys, titingnan ko ang mga SF proof nyo muna guys bago kayo mag-fill up doon guys ha. Ayan. 6:30 po from Clarissa Viral Channel. Mega mega low shoutout to you, sis Clarissa. Sige, sige, sisi. 6:30. Naku, wala na din 6:30 slot. Clarissa, Janie, pareho kayo 6:30. Wala na. Naunahan na po kayo ni It's Me Dayan, ang ating isang admin, guys. Ayan, matutulog na po ako, sisi host. Di na po kaya ng mata. Sige, sige, sis Janie BMG Heart. Sis Janie, maghanap ka na lang ibang slot, sis Janie. Wag 6:30. Tsaka Clarissa kasi may nakauna na. Te Hagdan, ayan. Saglit-saglit lang te, Topak Vlog Official. Ayan, naakyat si Topak Official, oh. Naku, mag-a-assist ang aking BFF na co-host dito. Ayan. Mega mega like shoutout pala sa iyo si Topak Vlog, aka Micah Angelio Vlog, guys. Ayan na te, akyat ka na dito te. Saglit lang guys ha. Baka sabihin yung ini-ignore ko kayo. Palista at ho.
Ako host, antok na mi, thank you. Bells Japan, anong oras nga sa'yo, Bells Japan? Pag-i-comment para mailista kita. Misteryosang Camera, 9:45 PM po. Okay. Misteryosang Camera, may guys, may pipil upan po tayo. Wag po muna kayong matulog kasi talagang rules natin is mag-fill up po kayo. Kasi kahit po na magpa-sked lang kayo dito, kailangan may fill up po Hi kayo. guys! Ayan. Ay, shout out sa inyong lahat, guys. Ayan. O, dito ako magpa-sked, te. Saglit lang muna, te, ha. Ikaw, wala ka bang, premiere bukas, te? Meron. O, magpa-sked ka na. Hintayin mo Anong muna oras yung, ka? ibababa. Ha? Wala akong Anong oras? premiere bukas. Ano ako, anong oras ba ako bukas? Mga alas 8? Ay, mga ano pala. Dapat, Saglit, ano te, ba? ha. Saglit lang. Kasi nagbabasa ako dito sa ano. Sige lang, sige lang. Nakatuka kasi ako ngayon, te, eh. Basta Wednesday. Ah, ikaw ba? Mm. Kaso ang aking ang aking partner, ang isa busy pa, ang isa naman, tawag nito, nag-LS din siya, si Sis Rebecca. Huwag mo nang linisin yung CR ko. Ako na naglilinis niya. Nagsasaing kasi ako. Nagugutom na ako. Masyado ako na busy today. Ayan, saglit lang guys, ha. Saglit lang kasi inaasikaso ko pa yung schedule niyo guys. Saglit lang. Busy kaliwa kanan yung ano ko. Gadgets ko ngayon. Pati yung laptop ko. Nabuksan ko na nang wala sa oras. Ako, mukhang lumabas si matanda. Baka papatayin yung ilaw. Pag makikita kasi no, maraming ilaw dito. Pinapatay. Oo, ganyan kasi siya. Ay, magbasa muna ako. Mega love shoutout to you, Meres Journey, present host. Ayan, pwede magpalista host, Meres Journey. Saglit lang guys. Ayan, mega love to you. Ma'am Shidors, hello sis. Hello. Mega love shoutout sa inyong guys. Mega love shoutout din kay Pinay Six sis. Palista 8 PM. Ayan, host sa akin 8:15. Saglit lang guys. Saglit lang muna guys kasi
Wala pa pong ano galing sa ating general, char. May Sa akin si pipil-upan kasi kayong mga 7:15. guys, wag muna kayong May matulog, saglit lang 7:15 pa naman ba? po. Kasi ano, May 7:15 pa. Inshallah 7:15 na 7:15, sa akin. Yeah, I wala hope na, meron. wala na. Anong available? Alas 6, wala na rin. Guys, wag muna kayong matulog kasi may kailangan kayong fill-upan. Alas 6, wala na rin. Alas 6, wala na. Mga 6:15, around 6, ganun. 6:15, 6:30, Guys, 6:45, isusulat ano ko ba? kayo kung anong oras kayo. Pero may fill-upan doon mamaya sa ibababa kong schedule. Magpe-fill up kayo doon, guys, ha? Okay po. Leila's Vlogs 3, 5:45. Ano yung ano mo? Yung tawag nito, yung YTC mo, Leila's Vlogs talaga? Kajam Family, 7:45. Yung sa akin, kung anong available ng around 1 p.m. dito sa atin, or 4, 5, 6, 7. Basta wag lang yung kalagitnaan. Alam mo na yun. Kung anong oras ako available. Wag lang 3 at saka 4. 2 pala, mga 2:30. Wag lang 2:30 at saka 3. Doon ka na lang sa ano, sa 8, 13, 1. 8? Hmm. Eh, di ba alas 3 yun? Ay, oo. Oo, di ba? Wala na eh. O sa ano, 6:45. Oo, pwede. 6:45. O, 6:45 ka na lang. 6:45 dito sa atin? Guys, hindi. Pinas time. Guys, pakilagay ng inyong kung ilang minutes, guys, ha? Sa mga monetize po is 13 minutes. Sa mga hindi monetize is 15 minutes. Okay? Pakilagay din ng inyong mga YTC, guys. Maawa kayo, guys, kay host. Kasi hindi ko lahat kayo kabisado yung mga YTC nyo, guys, ha? Leila's Vlogs po. Leila's Vlogs po. Ang iyo is 5:45. Ayan. Leila's Vlogs. 7:45 kay Kajam Family. O, sino na una sa 8 p.m.? Saglit, bang babakrid ako mga sisi, ha? 9:45, 12 minutes po si Misteryosang Kamera. 12 minutes. 10 p.m. naman si Dirly Rose. 13 minutes. Guys, 7:45 kay Kajam. Okay, 5:45 Lilas, 5:45. 6:30 kay 9 p.m. kay Bells Japan. Bells Japan, meron nang nauna sa'yo sa 9 p.m. Admin. 9:45. Kay Madam Valerie is 8 p.m. Madam Valerie, ilang ano, Bells Japan, sorry Sisi, may nauna na sa'yo sa 9 p.m. Madam Valerie, ilang minutes to ang iyong ano, ang iyong tawag nito? Guys, make sure po titingnan ko
sa SS page natin kung meron kayong SS ngayon ng Premiere. Ha? Pag wala po, walang slot. Okay? Saan na ako? Madam Valerie, inuulit ko, ilang minutes ang iyong video. Make sure po guys, naka-ready na ang video nyo bukas ha. Para, tsaka tingnan nyo guys maayos ang inyong mga time, maawa kayo. Kasi may mga trabaho din po kami mga admins. Baka mali yung mga time ninyo bukas guys ha. Kasi minsan, pag kiniklik nyo, kasi maliliit lang naman yung mga time. Minsan, hindi natin maiwasan. Kailangan double check natin guys ha. Ayan, thank you. Host, pa-check naman po kung okay po ang 5:45 PM ko po. 5:45, Leila's Vlog. Oo, okay, okay. Wala siyang tao, Leila's Vlog, pero kailangan mo mag-fill up sa main GC natin. Pero saglit lang, hihintayin ko muna. Saglit lang ha, kasi hindi ko alam kung pwede na bang ibababa. Kasi ano tawag nito? Guys, make sure din guys, ang inyong ang inyong SS, titingnan ko muna, check ko muna guys. Isa-isahin lang muna natin guys ha, kasi ako lang mag-isa, Diyos mio, saan ang aking mga partners? Kasi bago ko kayo bigyan ng slot guys, check ko muna doon kung may mga SS kayo ha. Ito na, pupunta na ako. Guys ha, huwag niyong kalimutan ang inyong videos, tsaka yung time nyo, yung oras guys, please. Madam Valerie, 8 PM kasi sis, pero ilang minutes sa'yo sis? Itambay ko lang dito sis Noemi ha. Ay naku, salamat sis Nazy, Morphy. Nazy, wala ka bang sis Nazy? Ay, meron ka palang Ilang sis Nazy, ilang yung mo sis? Yung ah, video mo sis Nazy? Ayan, nasa page na po lagi ang SS group ko. Okay, sige Leilas, thank you so much Leila. Pwede magpalista host, may rest journey. Po sa akin 8:15 Ma'am Shidors. 8:15 si Ma'am Shidors. Ma'am Shidors, ilang minutes to? Guys, nililista ko na kayo pero kailangan nyong mag-ano ha? Kailangan nyo pa rin mag-fill up. Pinayzik, sa akin na lang 8 PM, yun lang free time ko bukas from Madam Valerie. Sure host, ayan. Salamat Papi Sara Kago sa iyong pa-stay home. Thank you po host. Welcome, welcome sa iyo Leilas. Ayan, may playlist ako kaya lang ipasa ko pa sa FB page. Sige, sige Ma'am Shidors. Kailangan talaga at bago po tayo magpalista, kailangan po meron na kayong SS proof po kasi unfair po sa iba na meron silang mga proof tapos yung iba po walang proof, di paano 'yan? Okay, no problem host, mag-fill up po ako. Hehehe. Okay, Leila's Vlog. Thank you. Ayan, 12:59 kay Ma'am Shidors ang kanyang minutes. Eight 15. Ipasok ko na. Sige, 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 Ma'am Shidors. Ipasok mo na. Andyan ka pa ba, ate? Ate, 6:45 PM ka na, te, ha? Ilang minutes ang Pero video mo, dito ate ako, Maika? Ilang minutes ang video mo, te? 12 ata yun? 11. Mga ganun lang, 12, 11. Okay, lagay ko na lang 12.
Okay, mega mega shoutout to you, Coffee Tambayan Vlogs, tamsak dan ho. Salamat sa iyong patamsak dyan, Coffee Tambayan. Ayan. Mega mega shoutout to you, Sarah Patendence Vlog. Hello, host na tamsak dan. Salamat sa iyong patamsak dyan, si Sarah. Ayan. Guys, mga nagpalista today guys ha, make sure po yung mga video at mga oras po ninyo bukas para pag gumawa po ako ng playlist bukas, at tuloy-tuloy na lang po ha. Ayan, maraming salamat. Simple, ito na guys ha, pupuntahan ko na yung mga, okay, si Leila's Vlog, meron na siyang proof. Okay, check. Natatawa ako. Natatawa ako sa mga admin. I-cancel daw si, ah, kaloka talaga guys yung mga admin guys. Okay, cancel na natin si Iday Idoy. Ayan, pwede po host magpalista po para bukas. Kapit ang Bayan Vlogs, ano po yung ano mo, YTC mo po? Para tingnan ko po kung may SS proof po kayo sa ating page. Kailangan po muna natin SS proof guys kasi wala na tayong guys sukli, di ba? So, wag naman pasaway guys ha. Charot. Hindi po ako galit ha, ganyan talaga magsalita si host. Ayan, chinecheck ko na po yung mga SS proof nyo. Ayan, mga po si Arlene Duran, meron na. Lista ko na nga lang yung mga ano dito. Buti na lang guys, ang cute-cute pa naman ang listahan ko guys. Okay, Laylas, meron ng ano, Laylas Vlog, Arlene Duran. Dito talaga nagsalita eh. Lisa Passionista. Guys, saglit ha, nagche-check pa po si host ng ano, ng mga SS proof nyo bago ko kayo ilista. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Ninja ni Adorly Vlog. Salamat, shoutout to all here from Ninja ni Adorly Vlog. Saglit lang mag-mute ako kung maingay ang mga alaga ko dito. Guys. Ayan guys ha, wait lang ha. Check mo premier co-host, tama ba? Hehe.
Yung premiere mo ngayon, Sis Adorly, naku, ikaw talaga Sis Adorly, naku, naku, naku. Naging shoutout to your Legal Matters with Yen. Hi, hi, gandang host. Wala tayong 5:15 PM, right? Na-amnesia na ako. 5:15 wala. Start po tayo ng 5:30, Legal Matters with Yen. Ayan, pasensya na guys ha, lumalabo yung mata ni host, kaya na aanuhan ko kayo, na-slap ako na magbasa. Bells Japan time 9:30 or 8 or 10 PM. Di ba lista ko? Kinumpleto mo na sis Bells Japan ah. Bells Japan, di ba kita inanuhan? Bells Japan, ano ba yung gusto mo? 9 ano ka na lang? 9:30, okay ba sa'yo Bells Japan? Yuhu, Bells Japan. Diyan ka pa? Bells Japan, 9:30 gusto mo ba? Ilang minutes to? Harang, salamat sa paharang mo dyan, Sis Adorly Vlog. Ayan, thank you so much, Leila's Vlog, sa iyong pa-whitey-whitey dyan kay host. Ayan, hagdan host. Naku, bigyan ko to ng hagdan to si, ano, sige, sige, sige. Makyat kayong lahat dito, naku, para makilala naman kayo, uy. Saglit lang, Sis Adorly, ha? Bigyan kita ng jacket. Ng jacket. O, jacket tuloy. Tingnan nyo na lang, oh. Ano mong ginagawa ng aking co-host? Nakamute. Ayan, thank you. Bells Japan, 13 minutes, okay? Sandali, Please, me and sandali Bells lang Japan, maingay yung ikaw pasyente ko. 13 minutes. Kaya Okay, sige, sandali sige, maingay yung mag-mute ka pasyente lang. ko. Okay, okay. Rain, support by its Rain. Rain, meron ng proof si Rain. Meron kasi gay pasyente yung aking co-host. Sagittarius, meron na rin proof. Pasensya na kayo guys ha, medyo wala kasi akong katulong ngayon dito sa aking Alex and Sebi. Meron ng nililista ko guys yung mga merong proof ngayon ha. Walang proof, walang slot. Legal matters with Yen. O, di ba? Alam nyo guys, ang easy-easy lang to guys ng ating guys, ng ating premiere kasi wala na siya ngayong sukli. Dapat andyan naman kayo guys sa live premiere. Ayan, di ba? Ako alam nyo guys, kahit na busy ako guys, talagang nagdudot ako. Pasilip-silip lang ako yung minsan guys. Kaya kung nakikita nyo, minsan hindi ako masyado nakikipag sticker-sticker o pero andyan ako guys. Ayan, support only Sanilin UK. Di ba para fair sa ating lahat guys, di ba? Mas masaya, di ba? Maganda pa yan guys kung kung tawag nito. Leah Williams. Ang daming Leah natin dito, no? Leah Williams, may proof na din. Kasi Leah Mix Vlog pala ito. Ayan. Andito na pala si, Diyos mio, Marimar. Sorry, sorry, Sisi, ha? Ayan. Shout out natin ang ating, si Sis Adhorly Vlog. Ayan, ang aking co-host. Saka si Micah Angelio Vlog. Hello, hello. Mega love shout out sa iyo, Sis Adhorly Vlog. Kamusta, Sisi? Hello, big shoutout sa ating napakagandang host na si Noemi Competente. Ginombo. Naku, naku. Wag mo kong itusin dyan. Hello, Micah Ayan, Angelio. Ay, si Ayan. Micah pala nandun sa premiere ko kagabi. Hindi ko pala siya nasuklian. Hello po. Ha? Nakamute lang ako kasi maingay yung pasyente ko. Baka maano si Miss Noemi. Ha? Okay. Mute Yeah. na ako. Okay. Oo, Nag-iingay yung kasi may dalaga ko pasyente. dito. Dory Malabuyo. Sisi, saglit lang ha kasi nagche-check ako ng mga SS dito ha. Sige, Sisi. Okay. Anong oras sa'yo ngayon dyan, sis Adorly? Din TV official. Ayun, mega love shout out to you. Buhay Italia Gen and Family General. Mega love shout out. Naku, andyan na nagpa-sticker na si General, oh. General, kamusta? Magandang gabi sa iyo.
Ayan, salamat host. Friday na lang ako host. Okay, sige, Legal Matters with Yen. Thank you so much. Host, dito ba magpalista o sa GC? Magpapalista dito pero meron akong nilapag doon na ipipill upan nyo, sis Pinay. Ayan, mega shoutout to you Orca Vlog. Host, palista para bukas. Tambay lang muna dito host. Merong ano doon guys. Kasi nagche-check pa si host guys ng mga SS Pro. Ayan, umakyat lang ako, Sisi. Nahirapan ako mag-type, Ayan, Ano, Sisi. General. Nandyan si, Tambay lang muna dito host. Sige, si Legal Matters with Jen. Andito si General. General. General, okay na ba? Pwede ko nang ilapag yung sked natin doon sa kabila. General, calling. Oh my God. Nangyari sa aking cellphone. Ay, saglit lang mag-ano muna ako guys. Mag-mute muna ako guys kasi nagsasalat sila dito. Okay, General, thank you so much. Ayan, saglit lang mag-ano muna ako ha. Mag-mute muna ako. Nagsasalat kasi dito. Leila's vlog, calling. Ilang minutes ang iyong video, Leila's? Paki-comment please. Leila's vlogs. Ay, meron pala dito. Nakakaloka naman si host. 13 minutes. Okay, 13 minutes. Tsaka may proof na din si Leila's vlog. Ayan, very good si Leila's vlog. Ayan, Micah Angelio vlog. Meron ka na bang proof doon sa ating sa ating SS page? Meron na, Ayan. naka-post na doon. Okay, Dorly Rose. 10 p.m. si Dorly Rose. Parang nakalista yata ako kanina, Dorly Rose. Ay, oo nga. Ito na. Dorly Rose is 10 p.m. Saglit guys ha. Mag-my turn lang kayo dyan. Titingnan ko mamaya. Si Dorly Rose. 13 minutes. Tsaka meron na ring proof si Dorly Rose. Ayan, very good sis Dorly.
Ay, saglit. Hanapin ko muna dito si Derly Rose. Derly Rose, wala ka pang SS proof sa ating page. Leilas Arlene Lisa Adholi Milali Dayan, Pamilya Minja and Vince, Georgie Rain, Secretarius Alex. Oo, wala ka pa. Ayan. May ka-play kita ha. Maingay television anak ko. Okay lang sis Ninja ni Adorly. Okay lang. Thank you so much sa pag-akyat mo dito sa Sige bahay po. ko. Thank you. Sis Derly Rose, wala pa akong sising nakikita na proof mo. Hindi po muna kita maililista, sis Derly Rose. Si Misteryosang camera is 9:45. Misteryosang camera, 9:45. 12 minutes. Okay, host. Nakalapag ako dun sa GC. Pa-check na lang sis host. Work mode pa kasi ako kaya di ako makatambay dito ngayon. Sige, sis Pinaysik. Thank you so much. Sige, ano ko mamaya ha. Saglit lang kasi mahina ang kalaban natin. Wala ka bang ginagawa, te? Wala man, te. Bakit? Tapos na, sinit ko lang yung mga task. Ano ko lang yung mga task. Kasi, Sinit ko lang. Te, paano Anong naman gagawin ko? patulong? Te, patulong. At tingnan mo Ano muna ba? sa page doon, te. Dalawang page doon sa, dalawang January Sa proof? 26. Pakitingnan kung si Pinaysik, kung merong SS proof, tsaka si Derly Rose. Kasi hindi ko pa natingnan. Para may lista ko na agad dito, te, ha? Ayan, salamat, te. Ayan, guys. Ang akin pala BFF yan, si Micah Angel Dubla. Baka sabihin nyo, inutos-utusan ko na lang yan, ha? Anong pangalan? Pinaysik. Ayan o, nasa comment, Pinaysik. Ayan, mega long shoutout to you, Upjoy Vlogs 34. Thank you so much, Sis Upjoy, sa iyong pa-sticker kay host at sa pagdalaw. Sis Upjoy, pasensya ka na kagabi ha, nasa taas na kasi ako. Kaya nagtamsak lang ako, tapos naglo-loading At kasi saka ako, sino hindi yung kaya isa? ng net ko sa taas. Ha? Sino yung isa? Si Derly Rose. Meron si Derly Rose, meron siya dito. Meron siyang SS Pro. Meron Si siya. Pinaysik. Wait Okay. lang, hinahanap ko pa yung Pinay. Kasi pupunta na naman ako dito, anong trabaho ko. Okay lang, host. Oy, amiss you na sis Upjoy ha. Harang ulit to. So, thank you so much sa pakarang mo dyan, sis Adorly. Ayan, sige, ililista ko na. 8 p.m. si Pinaysik. Ay, tawag nito? Pinaysik. Ang 8 p.m. meron na. Si Madam Valerie. Sorry. Ang dami pala dito, no? Ayan, si Ma'am Shidor, meron na rin siyang proof. Si Ma'am Shidor, 8:15. Guys, kailangan nyo pa rin mag-fill up doon guys, please. Fill up na kayo doon. Sa mga nagpasked. 12:59 kay Ma'am Shitur. Sino pa ba? Kajam Family, 7:45. Bakit di ko makita? Wait lang, ulitin ko ate from the start. Bakit di ko makita? Dalawa ha, kasi sa kabila meron ding January 26. Kajam Family, video minutes is 8. Wait lang. Okay.
Nakakalimutan ko na tuloy yung mga minutes dito, guys. Naaano na si host. Kajam family, 7:45. Check. Kajam, Valerie, Ma'am Shidor. Sis Nazy, ilang minutes nga sa'yo, Sisi? Tsaka kay Sis Moy sa board, Dubai Summer, ilang minutes? Ay, meron na palang minutes dito. Diyos mio, bulag lang si host. Sis Pinay Zek, meron na kan sa 8 p.m. Uy, guys, hindi ay 8:15 ka, Madam Valerie. Bakit kanina sabi mo sa akin? Uy, ano? Diyos mio, Marimar. Saglit. Ma'am Shidors is 8:15. Si Madam Valerie is 8 p.m. Madam Valerie, bakit nag-8:15 ka? Di ba sabi mo kanina 8 p.m. ka? Kasi yung 8:15 si Ma'am Shidors. Sis, paki-check ha, paki-check ulit. 6:45 p.m. Micah Angelou. 12 minutes. Sis Ma'am Shidor and Sis Madam Valerie. Paging, andyan ba kayo? 12 is 12 minutes. Kanina kasi, sabi mo is ano, okay lang ba mag-change kayo? Si Orca Vlog is 11:30. Orca Vlog, meron ka na bang SS Pro? Parang wala pa. Hindi muna ako guys maglilista ng mga walang proof guys ha. Coffee Tambayan Vlogs, meron ka na bang SS? Meron na pala siya. Yung dalawang Sino? pinahanap mo. Yung Pinay at saka Si yung Darlie isa. Rose? Si Oo, Darlie dalawa Rose? sila meron. Ito. Oh, hindi ka pa visit eh. Okay. Check ko lang Okay ulit lang. mamaya. Si ano kasi, si Coffee Tambayan Vlogs. Coffee? Oo. Wait. Madam Valerie, wala ka pang ano, SS proof sa ating page. Madam Valerie, tsaka Ma'am Shidors. Ma'am Shidors is 8:15. Okay. Madam Valerie, yung oras mo, 8:15, meron na si Ma'am Shidors. Nauna yata si Ma'am Shidors sa iyo. Yung Valerie na yan, may ano na yan ha. Meron na yan. Meron yan dito, nabasa ko. Sino te? Yung si Coffee Yung, Tambayan Vlogs? wait lang. Yung binanggit mo, meron din yon. Si, yung Valerie. Yung coffee, Si wait lang. Madam Valerie meron. Sige, ililista ko dito. Meron siya. Nakita ko na. Si Madam Meron Valerie din si meron. Coffee Tambayan. Coffee Tambayan. Si Orca Vlog pati please. Sino? Coffee Tambayan. Orca Vlog. Orca? Orca. Orca? Oo. Orca Vlog. Madam Valerie. Saan ka na ba? Saan ka na ba? Wish you ya habibti. Kalas. Uy, Sis Pinay, Zik, pasensya ka na talaga, Sis Pinay. Sis, sa GC kayo tingin, may mga nag-my turn na doon. Oo, sis, Pinay, Zik. May nauna ka sa'yo sa 8 p.m. Si Madam Valerie.
Oo, sis, nakatingin ako dito, sis, Pinay. Doon po sa mga nag-my turn, sis, tingnan nyo, hehehe. Oo, sis. Kaso itong si, Ba't di ko makita? Wait lang. Ulitin ko from the start. Baka okay, nandito na siya sa ganito dulo. mga guys, ha. Parang ulit si Salamat sis Adhorly. Uptree Vlogs 34, nadikitan ni kita from Adhorly Vlog. Ayan. Sis, ayan, megalap shoutout sa aking 11 million viewers in the house, guys. Ito na lang, guys. Yung nag-my turn dito na naglista, ito sila yung ilalagay ko, guys, sa slot, ha. Kasi nag-my turn sila. Kasi pasensya na kayong mga nauna kanina dito, guys. Kasi kailangan nating mag-fill up. 'Di ba sabi ko kanina, wag po muna tayong matulog. Kailangan po muna tayong mag-fill up. Kasi ito, ang nauna si Ma'am Shidor sa 8:15. Tapos nauna si Pinay Sek sa 8 PM. Okay, anuhin ko to. Sino ulit yung te? Paano nga ulit ng pangalan? Si Orca Vlog. Orta, where are you? Orta, where Kinanta are eh. you? Kinanta eh. Orca! Ha? Meron wala? Orca! Meron! Guys, pasensyahan po Ayun tayo siya. guys sa 8 PM 13:54. Meron siya, Kasi 'di ba meron. sabi ko kasi kanina sa inyo guys, hala Pinay Sek, bakit lumampas yung mo sis? Sis Pinay Sek, andiyan ka pa ba? Bakit lumampas sa 13 minutes? 13 minutes and 54 ang mo sis? Monetize ka na ba sis o hindi pa? Kaya meron yung pinahanap mo Meron? Okay, sige te. Yes, Saglit na meron. tingnan ko nga to kung monetize na si Pinay Sek. Kasi guys, inuulit ko po, monetize channel is 13 minutes. Ang hindi non-monetize po is 15 minutes. Kasi mapapagalitan tayo ni General. Hindi pala kayo mapapagalitan, kami. Saglit, titingnan ko nga to si Pinay Sek kung may harang to wala. Sis Pinay Sek, andyan ka pa ba? Ang pagkakaalam ko, monetize na to si si Pinay Sek eh. Sis Pinay, andyan ka pa ba sis Pinay? Parang wala siyang harang dito sa akin. Monetize na pa ba to? Sis Adorly, monetize na ba si Pinay Sek? Orca Vlog is 11:30. Julie Rose 10 PM. Yan ka lang, pagluluto ako, huwag ka maingay. Ha? 9:45. Babe, ikaw, bibi ha? Music 8 PM. Yung anak ko dito, nag-iingay. Dalia. Pikwayes, kayo yung anak sa Wima Habibi. Kasi magluto tayong gulay, te. Sige, luto ko. I-vlog mo. Orca Vlog, No? 11:30. Na-vlog ko na to. 11:30, 8 minutes. Orca Vlog. Wala na akong energy para mag-vlog today. Ubus na yung energy ko, te. Sabi ko nga sa'yo, natutulala na lang ako eh. Hindi ko na, alam mo yung tipong kakasabi mo lang, nakakalimutan ko na yung ginagawa ko. Sa sobrang ko. Sobrang busy ko today. Ayan, wow, sarap ng gulay. Ano niluluto mo sis, sis from Adhorly Vlog? Yes, sis, muni na siya si Pinay Sek. Oo nga, sis Pinay Sek. Sis naman ng iyong sis, Magluluto ako ng minutes. Hanggang 13 minutes lang tayo, Pinay Sek. Magluluto po ako ng repolyo. Lalagyan ko ulit ng sardinas. O diba, walang kasawa-sawang sardinas. Ganun talaga, nagtitipid tayo, guys. Monetize na to si Pinay Sek, pero Ito lang kasi yung mabilis lutuin. Tsaka pasira na kasi siya, baka masira ng tuluyan.
Kailangan ko ng remedyuhan habang hindi pa siya nasisira. Madam Valerie, nauna po sa'yo si ano ha, si 8:15. Madam Valerie, nauna po sa'yo si Ma'am Shidors. Kasi guys, ano ha, sige sis, try ko trim later. Oo, sige sis ha, para mapalitan ko to. Hindi ko muna to lagyan ng minutes ha. Host, pwede 11 PM bukas po. Okay, okay, sige Kapi Tambayan, saglit lang ha, saglit na mahina ang kalaban. Te, okay na yun sa Okay, akin ha. sige, Kapi Tambayan Vlogs. Oo, meron na siya. Kapi Tambayan Vlogs, ililista na kita ha. 11 PM. Ilang minutes yung ano mo? Kapi Tambayan Vlogs. 12 minutes. Kukunin ko muna sisi, ano ha, pinaisik ang iyong ano ha. Trim mo na lang sisi. Pasensya na talaga sisi, ano ha. Pinaisik. Kukunin ko lang muna tong minutes mo. Si Dayan Tiduray, 10:30 PM. 13 minutes. Buti na lang Dayan buhay yung internet ko Tiduray. dito sa isang ano. Yung libre dito sa Saudi. Nakatipid kahit pa paano. Ano ba niluluto mo, te? Magluluto nga ako ng gulay, te. Lalagyan ko ng sardinas. Okay ka na, Kapi? Ayan, Noemi Compatente Vlog, need pa talaga sis 13 minutes exact. Yes, si Pinaisig. Yan talaga ang inaano ni General natin. Ayan. Talagang need ang, for monetized channel is 13 minutes lang tayo sis. Hindi talaga pwedeng lumampas yan. Tsaka sa mga hindi po monetize is 15 minutes. Yan. Meron bang hindi monetize dito nakasali? Alam mo kanina, Baka lahat meron, ng pero ano, konti lang. halos iilan yung mga nauna sa akin. Yung mga naunang ano, halos lahat merong ano, harang sa akin. Halos lahat. Ewan ko lang, siguro yung may iba doon nag ano na hindi monetize kasi wala silang harang pagka-open. Pero halos karamihan lahat meron. Yung iba pa nga ang hahaba sayang. Kaso nga lang wala, no choice. Kailangan kong palampasin dahil yung iba 40 minutes talaga yung harang nila. Tapos, alam mo yung tipo, matulad na naman dun sa akin dati. Yung tipong 40 minutes yung harang mo, tapos yung premiere mo 13 minutes lang. Pag-open mo, tapos na yung video. Ganon. Ganon yung nangyayari sa akin kanina, hindi ko na alam. Sayang kasi. Ginamitan ko kasi ng ano, gamit ko kasi yung isa kong cellphone kanina, yung merong ano, nakakonect sa ibang lugar, ibang planeta. 6:30, it's Midayan. 6:45, Micah Angelou. 7, Leah Blanca. Juana TV, 7:15, 7:30, si Adorly. Pajang Family, 7:45. 8, Pinay. 6. Eight 15, si Ma'am Shidors. 8:30, wala. Nisi, 8:45. Baka magagalit ka pa sa akin, ha? 9 PM. 9:45, Mr. Wilson. 9:45, Mr. Wilson. 9:30, Bell Street. Baby ko mama. Ganyan akong love. May ano ka na naman, Day? Aray ko. Nanggagalaitin na yung pasyente ko kasi nagpapalinis na naman siya.
Meron na naman siyang alaga. So, kailangan ko munang tapusin tong ginagawa ko at ako'y nagugutom na. Hindi pa naman ako nag-lunch. Kumain ka na ba, Tinoymi? Papaiyakin na naman ako nitong sibuyas na to. Ya Habibti! Anak ka lang digiga. Yala bay. Yala bay. Dalula. Ya Habibi. Uubo sana siya eh. Pinigilan niya tuloy yung ubo niya. Narinig niya yung boses ko. Itong bata na to, gusto lagi naririnig yung boses ko. Gusto lagi akong, lagi akong nagdadakdak. O, di ba pinatunog niya yung machine? Ay, naku, ang batang makulit, ang batang pasaway. Kagatin kita sa kulit mo. Ang batang pasaway. Hindi, meron kasi yung pasyente dyan si Ate Maika, si Satwali. Ayan, anong alaga sisi? Hahaha. Oh, so okay na yung schedule ko. Pwede na akong matulog. It's 12:40 in the midnight na dito. Ma'am Shidors, wait muna Ma'am Shidors. Pinawait si Ma'am Shidors. Okay na sis, Ma'am Shidors, 8:15 ka. Masaway talaga tong batang na to. Miras Journey, sisi ko, schedule ko, Miras Journey. Ay, si Miras Journey, anong oras ka nga? Pa-fill up doon, sis Miras Journey, please. Miras Journey, pa-fill up doon. Mag-my turn ka doon, sisi. Kailangan natin mag-my turn doon. Ito ilalapag kong my turn mo, ha? Kaya mag-mute muna ako. Tumutunog yung ambulansya. Ambulansya ng pasyente ko. Miras Journey, paki-my turn doon sa ating GC. Isali mo ako host. Thanks. Good night everyone. Good night sis Ma'am Shidors. Sara group host. Sis Ma'am Miras Journey, mag-my turn ka muna doon sisi. Kailangan nating mag-my turn kasi unfair. Guys, yung si Madam Valerie, saan ka ba? Diyan ka pa ba? Sorry ha, kasi naunahan ka na nila sa slot mo. Merong nauna sa'yo kasi need talaga mag-my turn dito, guys. Miras Journey, meron na akong binaba na my turn doon sa GC natin. Paki-fill up lang yun, please. Ayan, sis Adorly Vlog, gising ka pa rin dyan, ha? Salamat, sis Adorly, sa paharang-harang mo dyan sa akin.
Guys, make sure po ang inyong mga video nasa tamang ano po, date, tsaka time, okay? Para hindi po ako mahirapan bukas guys pag gumawa ng playlist guys ha. Maawa kayo guys. Micah Angelo 6:45. Pinay 6 8 p.m. Chine-check ko kasi baka nagulong ako. Kajam Family 7:45. Ma'am Shidor 8:15. Pinay 6 8 p.m. Mr. Yosong Camera 9:45. Durly Rose 10 p.m. Leila's Vlog 5:45. Mira's Journey, nandyan ka pa ba sisi? Naka-fill up ka na? Okay, ayun oh. Si Mira's Journey is 10:45. 10:45. Diba? Nililista ko guys sa aking ano para at least, diba? Hindi ako magkamali. 10:45, Mira's Journey, 12 minutes. Ay, Mira's Journey, meron ka na bang SS Proof, sis Mira's Journey? Sita yan. Ma'am Shido. Coffee. Dayan Tiduray. Mira's Journey, andyan ka pa ba sisi? Yes, host, of course. Ayan, very good. Sis Meras, oh. Sige, saglit ha. Pero i-check ko pa rin, di ba? Para fair sa lahat. Oh, busy na kasi ang aking cheeker, charot. Ginawang cheeker si Ate Micah Angel Vlog. Ay, saglit. Hinahanap ko dito. Saan ang ano mo? Ang Mira's Journey. Mira's Journey yung pangalan mo, Sisi talaga? Anong pangalan mo, sis? Kasi hindi ko makita. Si Dory Malabuyok, meron na. Marie Rasmussen. Pang-anim ata ako nakaabot na kasend. Saglit titingnan ko ha. Marie Rasmussen, meron na. Espanyolang Hilaw. Ika-anim ka, Mira's Journey. Mirali Kandungurak. Saglit, baka dito ka sa kabila nag-ano. Pang-anim ka. Si Mirali? Bakit hindi ko makita si Mirali? Mirali, saan ka ba nag-send? Hindi kita makita. Mirali. Kuya Williams, Dory Mansidor, Mirali. Hindi talaga kita makita, sis. Dalawa lang naman dito. Kasi hindi pwedeng makakuha ng slot, sis, pag wala pang proof. Mirali. Wala talaga si Mirali dito. Liam Mix Vlog, Ma'am Shidor. Dory Malabuyok, Marie Rasmussen, Espanyolang Hilaw. Si
Si Sagittarius. Checklist. Dito nga sa kabila. Si Laila. Montañez Rafael Nazy. Manishidor. Turi Malbay. Len TV. Official. Wait ha. Sige nga Mirali. Paki-screenshot nga sis Mirali please. Kasi hindi kita makita sa dalawang sa mga sa present tsaka sa sa checklist. Tsaka sa Team Premier Support Tuesday. Checklist. Wala din. Pang-anim ata nakaabot nakasend. Wala. Hindi kita makita. Guys, ang ingay ng limousine ko sa labas. Saan ba yung taga-maniho ko? Pag ganyan ka. Wala ka pa talaga Meras Journey. Wait ko ha sis Meras Journey ha. Wait ko. Madam Valerie, 8:30. Uy, Madam Valerie, my God, andyan ka na Madam Valerie. 8:30. Saglit, Madam Valerie. Oh my God, ang aking phone kainis talaga to. Kung saan pa talaga nagla-live ako, doon pa talaga tong phone ka 8:30. Ay, salamat. Wala nga, ay, bakit ganun? Bumabalik siya. Kunting touch lang guys sa aking cellphone. Ano nangyayari to? Sige, 8:30 ka na lang, Madam Valerie, ha? Ayan. Okay, lagay na kita 8:30, 7:34 minutes. Madam Valerie, 8:30. 7:34 minutes. 8:30. Madam Valerie, pasensya ka na ma'am ha, kasi tawag dito. Nag-base lang ako kanina sa nag-fill up dito. Kung tutuusin kasi ikaw talaga nauna sa live. Kaso, kailangan natin, 'di ba sabi ko kanina, ililista ko kayo pero kailangan din mag-fill up. So ayan, okay na ha, okay na. Lista na kita dito. 8:30 si Madam Valerie. 8:30. Guys, make sure po maawa po kayo sa ating admins. Make sure po yung mga video nyo po tama sa oras, tama din ang date guys ha. Sino pa ba? Wala na ba guys? Meron pang naiwan na slot na 11:15 PM. Tsaka 9:15 PM. Matumal ang bintahan ko ngayon guys ha. Tsaka 6:15 PM, 6 PM, 5:30 PM. 1, 2, 3, 4, 5. 5 slot pa. 1, 2, 3, 4, 5. 5 slot pa. Guys, nakita mo na host? Wala. Nandun na sisi ang screenshot. Host before kay Bell Uno. Hindi ko talaga, te. Baka pwedeng tingnan mo nga, te, sa may te. Sa page natin, yung SS ni Mira's Journey, yung pangalan niya, Mirali. Hindi ko makita, te. 3 beses na ako pumunta doon. Baka ikaw makita mo. Nandun na host, send ko sa iyo screenshot sa GC. Sige, nakita mo na host. Nandun na sisi ang screenshot. Host before kay Bell Uno. Bell Uno. Bell Uno. Mirali.
Kaya ang pangalan ng Facebook niya, salita ko ng salita, nakamute pala ako. Ano ba naman yan? Nirali Kandungo Rock. Nirali. Meron, Wala ay, talaga dito Pandora. makita. Meron? May Villarreal dito. Nirali? Oo. Meron dito. Yung ba yung Reyes Corcha? Corcha pala? Apelido niya sa yun sa FB. Okay, sige. Meron ka na pala nakita na ni Ate Maika. 19 pala host. Ayan. Baka need talaga i-restart ang cellphone ko, guys. Mamaya i-restart ko. I-ano muna kita, Miras Journey. Miras Journey, naka-fill up ka na, no, ng form? Hindi naman tapos-tapos itong niluluto ko. Yung pasyente ko kasi nagpapabebe. Gusto niyang humarap sa akin, kaya yan. Kung saan yung naririnig na busis, gusto niya, doon din siya nakikinig. Nakamute ka. Kasi ingay nila dito. Ha? Yun nga, nakamute ka nga. Tulad ka sa akin, salita ko ng salita, nakamute ako. Hindi. Nag-mute talaga ako kasi maingay ang mga bata dito. Maingay sila. 2 hours ko lang tong live ko, te. Ayan, salamat po sa aking 4 million viewers dyan na nag-stay. Sige. Ayan, guys. Ulitin ko, guys. Make sure po tama ang inyong time at saka yung oras nyo bukas, guys. At ang video nyo, guys, ha. Kailangan naka-ready na, guys, ha, bukas. Para Okay, hindi okay na po ba yung mahirapan ko? ang ating mga admins. Okay na yung schedule ko? Okay na, te. 6:45. Okay. Para makapag-sit ako mamaya. Bale, ano dito, 1:45 dito, iset mo, te, ha. Baka makalimutan mo na naman. 13:45. Mag-prepare sana ako ngayon, te. Kaso, siyempre, tawag nito. Nahirapan ako Mag-premiere ka na kasi. Hindi ka naman nag-premiere kanina eh. Di ba may ka naman dyan? May mai-post ka naman? Oo, meron ako. Sige, siguro ako, no, premiere ako bukas, no? Kasi maraming slot na oh. Ano lang Kaya ako nga, siguro, mag-premiere 6:15. Magkasunod na naman tayo, te. 6:15 ako. Kaya nga tinanong Ayan, guys, kita kung oras mag-my ka turn eh. ako, ha. Mag-my turn. Alam mo bakit tinatanong kita kanina. kung anong oras ang mo, frame mo? Kasi sumusunod ako kung anong oras yung mo. Baka may magkamali ako, matulad ako doon kay Adon. Guys, hindi ako matalino sa military time, kaya baka mamaya. Tingnan mo na nakaraan. Pero ano lang yun, te, kunti lang yun. Ang premiere ko ngayon, 8 minutes lang yata yun eh. O, 8 minutes siya, yung may movies ko ba? Mag-mute ako maingay. Bakit hindi na lang yung pinasa ko sa'yo yung i-premiere mo? Sayang naman kasi. Pero sa bagay, okay na rin yung 8 minutes. At least 8 minutes, di ba? Hindi pa i-premiere yun, te, kasi meron pa akong isi-set ko na lang yun. Meron pa akong premiere. Tsaka di ba kulang pa yung pinasa mo? Anong kulang? Kompleto Ayan, na may yun. Angelo Vlog. Dan ako sa video mo. From Adoli Vlog. Ayan. Oy, salamat, sis. Sa Italy, nag-change ng time na tuloy ako. Sige, Sis Adorly. Thank you so much sa iyong pag-BG dyan at sa pag-akyat mo dito kanina, Sis Adorly, ha? Maraming salamat. Ayan, bakit hindi pa ba kayo dikit ni Adorly? Oy, lahat ng nag-frame, yung tapos na.
Nadikitan ko na yun yung kahapon at saka yung ngayon. Pero mamaya, may babalikan ako kasi magko-comment ako dun sa 3 ata yun yung nauna. Hindi ako nakapag-comment. Pero nandoon ako syempre. Hindi lang ako nakapag-comment pero Oo, nagko-comment ako live. Alam mo mm. yun, nalimutan ko. Sabi ko, ala, hindi pa pala ako Nakita mo tong premier nakapag-comment. ko sis kung tama ha. O saglit sis, titingnan ko. Nako, ikaw talaga sis Adorly ha. Nagkakamali ka talaga sa oras. Nako talaga mapalo talaga. Mamaya, after 2 hours na naman yung ano niyan. O Pati hindi yung mo mga ba tao alam, sa nag-ano Pinas yan, talaga sis Adorly. nag-ano yan siya Naloka sa'yo kagabi, kahapon. nag-frame siya kagabi. I think it's already 2 AM na dito. Talaga? Oo. Nag-premiere siya Yes, 2 ulit? AM na. Nag-premiere siya kagabi. Nandun ako. Tamang-tama pag patulog na sana ako noon, sabi niya, may mga gising pa ba dito? Punta muna kayo. Kaya yung tinapos ko muna yung premiere niya bago ako natulog. Ano nga yung oras ni ano ni Adorly? Naku, parang mali na naman to. Uy, sisi. 7:30 Pinas time? Anong oras nga dito Kaya sa ating pala. 7:30? Nag-change pala, kaya naman 7:30. pala. Iba pala yung time niya. Kaya mahirap talaga magbilang kahit dito sa akin, nahihirapan ako. Kaya lagi ako nakakasunod kay Miss Noemi. Either nauna o nahuli. Kasi bobo ako sa military time. Hindi ako masyado magaling magbilang dyan. Sisi, 2, 13, 14, 30. Ay, tama, 2:30. 13, 14, 30. Oo, tama sis. Kasi 7:30, 7, 6, 5, 4, 3, 2. O iba kaya yung oras nila, sa oras sa atin. Anong oras Hindi. dun sa kanila? Titingnan mo. Hindi kasi 'di ba nagbe-base nga tayo sa Pinas time? Yeah, pero what I mean is, ilang oras yung differences ng Philippine time sa kanila? Iba kaya ang time ng Europe sa Middle East? Hello? Hala Tayo 5 sisi, hours hindi ko lang. alam 'to. You don't think if 24 hours dun sa kanila is, siya lang nakakaalam nun. Sa bilang ko sis, sa Pilipinas time at dito sa amin, tama naman siya. Dapat 2:30 ka magpi-premiere. Pero hindi ko lang alam sa iyo diyan. Sa Europe kasi iba time, summer at winter. O diba sis? Ako, sisi, baka tulog ka na naman bukas pag mag-ano ako sa iyong ano. Pero sana nga tama ito. Ay, saan na ba si General? Tama ba ang 14:30, 7:30? Kasi Malay mo tama, binase malalaman ko sa natin yan ating, bukas. binase ko mamaya ito sa ano sa ating time dito. Kung talagang I-try mo sa, hindi, 7:30, i-ano mo na lang sa time natin, te. Tama naman sa kanya yung time niya. tama. Oo, tama. Eh di okay Kasi yun, tama yun. Kasi kung tama sa time natin, sa kanya, eh di tama yun. Kasi ano yun eh, kung tawag 2 dito. hours Middle East Oo. ahead sa Europe. Oo, dito 7 hours advance ang Pinas. Uy, Pinaysik, andyan ka pa ba, Sisi Pinay? Akala ko nag-sleep ka na, Sis Ah, Pinay. Tama, oo, dito 7 hours advance ang Pinas. O, tama daw sabi ni Pinay. eh di Oo tama nga, Sis yun. Pinay. Okay. Pag sa kwintahan, guys, Ayan. nako, nag-cutting Guys, classes kasi ako ng wala mga akong panahon na ginagawa yan eh. dito. Wait lang, te ah. Diyan ka muna, Guys, sisimulan ko dito. sige, sige. Total guys, wala akong ginagawa dito. Titingnan ko ngayon kung naka-ready ang video nyo. Ha? Saglit. Ayan. Tingnan ko nga. Oh, may video na to si Pinaysek. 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 Wala ka pang video. Wala ka pang premiere dito, ha? Naku, si Pinaya. may mamaya pa naman si Pinay. Wala pa si Pinay. Tingnan ko mga si Layla's vlog. Kasi 'di ba, bukas siyempre may mga trabaho din kami, guys, kaya dapat naka-ready na iyong mga video, guys, pag gumawa ako ng ano 12:45 o ito okay to si Layla's vlog kasi naka-ano siya ng 12:45, 5:45 tama. It's me Dayan 6:30. O 'di ba? Talagang sigurista si host, no? Wala naman kasi akong ginagawa, guys. Titingnan ko kung may mga video na sila, 'di ba? Ayan, 13:30 tama. It's me Dayan. Tingnan ko pa rin ito si Maika, o 'di ba? Kahit best friend ko 'to, talagang titingnan ko sa kanya.
Ayan, kaya minsan hindi lang double check ang ginagawa ko kundi triple, triple. Oo nga eh, tama 'yan. Nagpaalam ako kay Admin Lea, matulog ako, kaloka, 'di ko nalaman mali pala ang time ko. Ay gano'n, kasi nag-breakdown na ako dati kaya pinahinga ko na talaga katawan ko, mahirap talaga magkasakit. Ay oo naman Sis Adorly, kailangan talaga yung katawan muna natin, 'di ba? Bago yung ano, kaya delete ko na sis at trim ko maya. Ay oo pala, iti-trim mo pala Pinayzik 'no? Pasensya ka na talaga sis Pinay ha, kasi talagang hindi pinapayagan ni General na lumampas ang mga monetized channel ng 13. Kailangan 13 fix talaga siya. Pinayzik, same ba tayo ng time from Adorly Vlog? Parang same kayo ng time. O, naku, may ka-Angelio Vlog. Wala ka pang premiere no? Naku, pasaway din itong akong best friend na to. Si Lea Blanca nga, tingnan ko. Lea Blanca. Naku, very good si Lea Blanca. Meron na siyang nakaset na premiere. Si Joanna TV. Naku, wala pang nakaset si Joanna TV. Okay na si Sis Adorly, si Kajam Family, 745. Okay. Si Ma'am Shidors. Alam nyo guys, dito lang ako sa labas, pero nilalamigan na dito si host guys. Ma'am Shidors is 8:15. 8:15. Parang mali yung, ay, wala pa din si Ma'am Shidors pala na ano. Wala pa rin si Sis Ma'am Shidors. Ay, may premiere siya, 15:15. 14:15. 8:15, tama. Okay. Si Madam Ballerina. Walang nakaset si Madam Ballerina ng kanyang ano, ng kanyang premiere. Ayan guys, oo sisi, naku di kasi ako malakas sis, parati nagkakasakit. Ay ganun ba sis Adorly? Naku, ako guys sa awa ng Panginoon guys. Sa totoo lang ako magkasakit ako guys. Hindi ako nagkakasakit. Siguro ah sa isang taon kaisa lang din. Pero hindi pa yan grabe, yung sisipunin lang ako, yung minsan sa sumasakit yung ulo ko, pero hanggang doon lang pag uminom ako ng gamot, okay na siya agad. Ganun ako guys. Ayan, 6 PM na dito sis Adorly, dyan ba? 6 PM na din sa amin Sisi Pinaysik. Hindi parehong pala kayong time, same tayo ng time. Sa Agapi Sisi, nag-extend sila ng time. Kaloka, may 2 PM na sila. Huhuhu. Wala talaga? Sis Adorly? Hindi ako nakatingin ngayon. Kilala mo ba si Adorly? Isa na lang yung slot ko doon sa Agapi. Saturday na lang yung fix. Binigyan na talaga ako. Kasi di ba nag-absent ako ng ilang araw. Siyempre, naintindihan ko naman sila. Siyempre, kailangan ding present ka sa ano, sa mga premiere, di ba? Kasi unfair sa iba na nag-absent ka. Pero nag-reply naman ako sis. Kaya so binigyan ako ng admin doon ng slot na every Saturday lang. Madami mag-premiere doon next time ata, 24/7 ang premiere sa Agapi, hahaha. Eh talaga, ako sis nahihimatay lagi, ho, hala, ganun ba sis Adorly? Uy sis Adorly, kumain ka kasi ng mga gulay, kasi ang payat mo sis. Totoo lang. Saan na nga ba ako? Ayan, tinitingnan ko na dito guys. Sige, mag-aano na lang ako guys, tawag nito. Wala ding ano si Sis Nacy, wala pa siyang premiere.
Ay, meron na. 15:45. Tama. Oo, 15:45. Na, chismis ako diha. Nadungog ta ka dire. Oo. Kadaba magyud siya. Unsa siya? Nadungog na akon. Bakit? Unsa man dito, te? Ha? Ito Unsa yung man? itim na kasama namin dito. Nagkwento siya Oh. dito sa isang kumpare ko. Narinig ko pa talaga. Di talagang Na? kadaba talaga siya. Sinungaling. Bakit? Sa'yo ba, te, nag-init ako ng tubig sa heater. Dalawa lang kaming tao dito. Ipagpalagay na natin, te, hindi niya nakita na nag-init ako ng tubig, di ba? Oh. Ngayon, tinapon niya. Nung tinapon niya, te, hindi ba niya nahalata na mainit? O tapos? Sige, ikaw ba? Kaya nga, Eh di sinungaling. sana Kininto tinapon ka mo niya sa dito kanya sa para isa, malaman niya na mainit yun. Na, kadaba talaga siya, haywana. Haywan. Uy. Animal. Di na rin nadungog na ako, pre. Huwag ganun. Bad yan. Di ba? Parati kaya ta kasi nagpupuyat si Adorly. Ay, ganun ba, si Adorly? Mag-ano ka ng vitamins, mag-take ka ng vitamins, di ba? Ako nga laging puyat dito eh. Kaya hindi na natigil tong mga alaga ko sa mukha. Nainis talaga ako sa kanya, uy. Narinig ko Hayaan pa mo na talaga lang na yan. chinichismis ako dito sa isa. Kakainis. May stress ka dyan, Mio. Ikaw ang ini-stress niyan. Hayaan mo siya ah. Wala namang magandang benefits yun sa kanya. Buwanga, magkapi. Uy, asa naman to diris ko. Kaya nga, ayoko siyang bigyan ng pansin, no? Bala siya dyan. Wala, ilan yan? Ang dami naman. Oh, pastilan. O, diba? Guys, 2 hours ko lang to, guys, sa 49. Oo, kainin mo. Kasi, ano yan? Flying around the planet. What if the chance that you find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that happened. Nation, only one thing is to be done. Guys, kain tayo, guys. Dami naman ito dito. Ketchup. Ha? Nakuratan gani ko nga diri si Turkey. Pinaisik, oo, dati kaya pinagbawalan na ako ng asawa ko, nagagalit. Minsan nagpuyat na rin ako. Sabi niya, ipaputol ang wifi. Tagam ka pa, sis Adorly. Paputol. Relate ako sa iyo, sis Adorly. Ayan kasi. Mahirap kasi guys pag may may baby ka na, may anak ka na maliit. Kain mo na si host guys ha, nagugutom ko eh. Ano kinakain mo host? Iwan ko ano ba to, parang pizza na square? Ano ba to pre?
Hindi ko alam kung ano to sis. Basta may ano, pagkain nila dito sis. Nakita mo na yung furuf ko from Mera's Journey. Hindi ko pa nakita sis. Kasi ni-restart ko yung cellphone ko, nakalimutan ko na. Hindi. Biryani ata kinakain ni host. Biryani ba ito, pre? Hindi. Parang ano siya, parang tinapay siya ba na malaki na ano. Tapos may mga biryani. Oo nga, parang kanin naman yan sis yung biryani sis Adorly. Kaloka naman ito si sis Adorly, oh. Piktos na talaga kita sis Adorly. O, diba? Hmm? Salamat kayo, pre. Pila dyan ni pag ano ko. Laki, aduha ganit ni karon. Babae. Yun lang alam ko eh. Kaloka si sis Adorly, oh. Alahahaha, natawa tuloy si sis Adorly. Kasi sa Middle East yan, famous yan. Lang din alam ko eh. Oo, famous talaga yung biryani. Laban na pre. Ang saon mo pa na. Sus pre, gamay lang po ang hugason pre. Nga no mamamusdak-busdak pa na siya. Kulang kabagdakan na itong Nagkasama kasi kami dito guys. Actually hindi sa amin tong bahay. May kasama kami dito, ito itim, ibang lahi. Balik na yun ako pagkakot. Ibalik. Ang taon na liwat. Nanasa. Yung ginagawa mo, Timay, kakain tayo. Hindi ba? Ngayon lang, napaubos na te. Parang, sabi ko, kain naman tayo, di ba, kanina te? Pero yung padungog pa dyan na sa kuha. No? Tagam na naman siya. Ay. Mangchismis lang. Dili, okay na ba yan? Ni Mitani, pre ba? Karon, inanao niya man nga mga peko. Ginlabay niya nga akong tubig nga giniinit. Pastilan. Okay. Dili na lang tamamahe. Ano nangyari? Saan ka nakatira? Sa employee mo? Oo. Pero wala kami sa bahay. Sis, dito kami sa mama ng amo ko. Kasi, mahirap explain, char. Hindi, te, sabi ko, friend na sana kami nito ng itim. Kaso yung ginawa nga niya sa akin na, tinapon niya yung mainit na tubig ko, te, doon ako nagalit. Kasi ano ba, wala kang utak? Mainit, itatapon mo? Gilabanin ako, pre, akong glass. Gabi eh. Para mala siya. Tuyo, di, pagkaano, tuyo. Employer pala. Oo, sis. Sa loob ng bahay, simple alam mo naman pag DH tayo, sis. Kaso mahirap nga dito, sis, eh, kasi walang ano. Sayang ang tubig, mainit. Sayang ang tubig, mainit. Oo, sis, Adorly, tinapon niya. Mag-iinit sana kasi ako nung, kailan ba yun? Dalawa lang kami tao dito ng itim. Nag-iinit ako ng tubig kasi dito lang ako sa labas talaga nakaupo. Nagdudot-dot. Ngayon, pagpasok ko doon sa loob, bago ako lumabas, nag-init ako ng tubig. Kasi magkakape nga ako. Timing din ng pagpasok ko, doon niya din tinapon yung tubig. Sabi ko nga, ipagpalagay natin na hindi niya nakita na nag-init ako ng tubig. Pero siyempre, anuhin niya naman yung utak niya, paganahin niya. Siyempre, mainit yung tubig wala na silang mga tinapon ano niya eh. dito. Sus Mayo, ako nga te, mga nurse nga dito kasama ko. Sabi ko nga sa'yo, di ba, super stress na nga ako kanila. Wala eh, ikaw na lang ang iintindi. Promise talaga. Pag mga lahi Kasi na sabi ko pa sa kanya, che, hindi ko naman siya sana inaway. Sabi ko pa sa kanya, bakit mo tinapon? Magkakape ako.
Tapos siya pa yung may ganang, parang siya pa yung lumakas ang boses niya pa, pre. Kaya doon din ako nagalit. Sinabihan ko sa nga, ayoko na makipagkaibigan sa iyo. Ilang beses na kami yan tinag-arguhan ng itim. Mag-ingat ka Kasi mamaya. sabi ng amo ko, hayaan mo lang siya. Tapos isang tulugan lang kami niyan, ha. Kaya nga, yung Ganun nasasabi siya. ko sa'yo. Pero ako naman, hindi naman ako nagtitiwala. Pero parang may ewan ko lang sa. Siyempre, hindi natin kilala yung tao. Naku, dito nga yung mga, lalo na dito ngayon, mga ibang lahi. Lahat dito, ibang lahi na halos. Ilan na lang yung Pilipino na nandito kasi wala nga bagong deploy ngayon, di ba? Lahat yung halos yung iba, umuwi na talaga. Siguro may Pinay man dito, hindi na talaga siya nagmi-medication. Nag-ano na lang, yung mga assistants na lang yung mayroon. Yung mga nag-a-assist na, yung mga ano na lang, yung mga tumutulong-tulong na lang sa mga nurse dito. Yung talagang Alam mo, nurse te, niya, hindi ako naniniwala na lahat ng itim hindi magandang ugali. Parang Pinoy din yan at Pinay. Merong magaganda, oo merong nga. hindi. Kasi doon na sa kabila, te, ibang lahi din yun. Mm. Pero Diyos ko, te, parang nanay ko na lang yun, mabait. Hindi Oo katulad nga, nito, parang may, tigre. may, Tigre may siya, ganun mas nga yung tigre ako. ugali. Hindi nga lahat ng tao kaya mahirap manghusga, pero sabi mo nga sa kanila, Ingat ka sa itim. karamihan. Ingat ka sa itim, maitim ang budhi. Hindi. Alam mo, Kaloka totoo lang talaga to si karamihan sa Adobe. kanila. Alam mo yung Oo, mga dito, oo. alam mo yung sakit naman dito sa mga kasama ko dito sa ospital, te? Bukod sa Mm. makalat, kung hindi ko pa sasabihan, alam mo yung tipong yung pasyente ko, basta na lang nila, magising ako. Nilalamig na yung pasyente ko kasi yung kumot hindi nila binabalik. Basta lang nagbibigay sila ng gamot, tapos yung kumot hindi na nila binabalik, kaya naiinis ako. Tapos yung kahapon, walang common sense. Alam mo ba ang ginawa niya? Alam Ganyan mo, naman talaga ugali nila, yung hindi alam hindi mo, sila alam mo ginawa marunong niya, te. bumalik Pinatay niya yung, kung saan nila pinatay niya kinuha. yung bukar ng pasyente ko. Yung oxygen, hindi niya kinabit. Nagtataka ako, sabi ko, bakit tumutunog? Pagdating ko doon, nagtanong pa siya sa akin, sabi niya, imaginein mo, tiha, nurse yun, medication siya ng pasyente ko. Dapat alam niya yung pagdating sa pasyente ko. Tanungin ba naman ako, sister, sabi niya ganun sa akin. Anong number ng oxygen nga daw ng pasyente ko, di sinabi ko sa kanya. So akala ko naman, kinabit Sige, niya yung ha. Mega oxygen. like shoutout sa iyo, Kuya Alright, mga tol. Shoutout host. Andiyan Ayan. na naman Kamusta, pala si Kuya Alright, Kuya mga Alright. tol? Hala, Andiyan pala si di Kuya ba Alright. may premiere si Kuya Alright? Kailan ngayon, Kuya Alright? Alright, mga tol. Hahaha, mamatay ang ano yan, te? Oh, Sis, Osin? ay nako, sabi ko sa'yo, kung hindi lang, alam mo kung bakit ako hindi makauwi-uwi talaga ng desisyon na uwi talaga sa Pilipinas? Kasi ito parang anak ko na kasi to, naaawa talaga ako. Sabi ko sa amo kong Tapos na lalaki, host, tapos pag na daw ang premiere iniwanan ni ko Kuya to, Tol. Sino may kasalanan, Kuya Tol? Ikaw. Kasi sabi ko sa'yo, bago ka mag-start, send mo sa akin ang link. Naku, Kuya Tol, kasi mapiktusan din kita, Kuya Tol. yung pasyente. Pasyente, Alam mo kaya mamatay hindi ang ako pasyente. nakakatulog din dito. Hindi ako nakakatulog na maigi kasi hindi siya pwedeng tulugan talaga ng yung tipong sabihin mong sarap na talaga ng tulog mo. Kaya minsan yung amo ko babae, nung dati, nung okay kami nun, nung tumawag siya sa akin, sabi ko sa kanya, sige ikaw mag-ano dito, hindi mo alam, sumasakit yung ulo ko dito, ganyan, ganyan. Sabi ko, Mm. kaya alam mo, ginawa ng amo kong babae, sabi ko sa kanya, uwi na ako, bigyan kita 2 linggo, maghanap ka ng kapalit ko dito. Blinak niya ako sa WhatsApp, di na nagpaparamdam sa akin hanggang ngayon. Hindi na Ah, nagpapakita. Sabi niya sa kanina akin, 8:30 PM, busy, hehehe. Sabi ko sa'yo, Kuya Tol, di ba? Di sayang yung viewers mo doon, oo. di ba? Punta pa Sabi sana sa kami ni akin, Ate Maika. kaya nga hindi siya nagsabi. Minsan, share-share Mm. din ha. Sure din pag may time, Kuya Alright. Pero salamat, Kuya Alright, sa pagdalaw mo dito. Kasi pag nagla-live ko talagang pumapasok. Kahit late ka na, Mm. Yun nga napaka-unfair. Pag sa'yo pumapasok, pag sa akin hindi. papasok din yan, te. Hayaan mo, papasok din yan. So ano pa ang ating hinihintay, Ate Maika? Kailangan ko na magpaalam kasi, wala lang. Siya, sige Ayan, na. bigyan shoutout sa'yo, Kapitan Roger. Sino kaya to si Kapitan Roger? Thank you so much sa'yo, Kapitan Roger, sa pa-stay home mo kay host.
Pero at ako'y Sige na, magpapaalam Ate magpaalam ka Maika. na. Thank you so much Ate Maika sa iyong pag-akyat Bye! dito sa akin. Asa naman pa sa Bye te, tsaka sino? ano? Si Sis Adorly, bumaba na siya kanina. Sis Adorly, salamat din sa mga nag-BG-BG dyan. Kuya Alright mga tol, thank you so much sa lahat ng mga taga-Team Premier. Lalo na po sa aming general na Oo. si Buhay Italia, Jean and Family. Ayan. Mika, na-miss ka ng anak ko. Na-miss ka daw ng anak niya, te. Patamsak mo na ako sa Premier. Sige, sige, Sis Adorly. Ibaba mo Ibigay mo na dyan. nga yan Salamat, sa please, akin yung anak mo. pagod sa iyong patings book dyan. Thank you so much, Kapitan Roger, sa mga tilitabis ka. Magtilitabis ka daw uli, te. Wala Ayan, na thank you po sa lahat yung ng mga ating Team gamit ko na Premier na sinusuot. pumasok. Ano na? Tawag Kuya dito, yung Alright, gamit. pakitamsakan mo naman yung ni Sis Adorly Vlog, oh. Tikitan mo na rin siya, iwan lang ng tamang bakas. Make sure manood mo na ng 3 minutes video bago po tayo mag full pack. Ayan. Nakapak Sis na yung ano Adorly, ko, yung mga pang-Teletubbies ko. ayan na, tinamsakan na Ipapapakit ko kita, na sa ha. Pilipinas. Buti pa to si Sis Adorly, slim. Parang may kamukha yata to si Sis Adorly na ano ba? Sino kaya ang kamukha nito? Na artista. Sana all mga slim, no? Oh, sinong kamukha niya, pre? Ayan. Oo. 'Di ba? Parang ang sayang ang sayang mag-out kasi ang viewers, 10 viewers pa. Ha? Gladys? Si Gladys Reyes! Uy, sis Adorly Vlog. Diyos mio, Mariomar. May kamukha. Saka si Gladys Reyes. Sabi ko, parang may kamukha. Titingnan mo yung i-click mo yung premiere ni Adorly. Parang si Gladys Reyes siya. Nakita ko nga siya dun sa live niya. Ay, sa live naman. Sa ano niya. Ang ganda nga niya. Salamat, host. Welcome sa'yo, sis Adorly. Slim, sisi, siksik sa buto. Siksik sa buto. Okay na yan, at least lip. Hala, uy. Oh, diba? So, ayan, thank you so much. At ako'y magpapaalam na talaga, guys. Thank you so much sa aking So, sige na, Premier, babay Ate na, Maika baba na Angeli ako. Vlog. Sis Adorly Vlog. Sige, baba ka na, te. Ayan. Noemi Competente Vlog, sign out. Bye-bye, guys. Thank you so much. God bless.